Ayan, sir. So, sinilence na kasi yung detectors natin. Okay. Magre-reset daw muna. Sige, sir. Pwede. Oo daw, sir. Para makita natin. Ano yung pausok? Opo, sir. I-tester natin. Mag-test. Dati spray Wala kasi Oo kami nga. ladder na dala, sir. Kaya pag madalas, ito din yung pinapapreventive. Pinapaamoy mo? Sir, mas high-tech siya na ano. Pinapaamoy mo lang. Dati kasi spray lang, di ba? For maintenance. Opo. Hindi siya ganun ka-sensitive, ano? Sensitive rin po siya, sir. Pagka mausukan siya, mag-activate din siya talaga agad, sir. Kasi may mga detector kasi kung ano na. Sobrang sensitive, sir. Sobrang sensitive. O yung smoke detector ang sealan. Lalo na kapag kayo environment, malikabok, sir. Sensitive. Nangyayari rin po sa amin, sir. Walang problema na kaya pagbitan. Ano ba, walang tigil naman sa sensor namin yun. Reset. Sir, mag-quick reset daw. Yan lahat to. Ano na yung kaso? Opo, sir. Gusto niyo, sir, test na lang tayo kahit Ano lang tayo, isang random o lang. isang smoke per zone. Random na tayo. Okay na. Boss, Byron. Oo. Pangalan niyo po? Jemel. Jimwell. Ano po kayo rin, sir? Kay Target? Jimwell. Ay, mag-record? Okay na ba, sir? Saan? Tara. Hindi na sila mag-celebrate. Ay, kasi bawat ano, ang dito. Tara. Punta natin. Parang Ha? natapos na tayo dyan, ate. Doon tayo mainit dito. Doon tayo sa Ito na, may mukha ko ng electric. Dito na nga lang tayo para matuto. Ano pinindot ito? Ito po. Pag nag-alarm, sir,